Sanakis, nandito na po kami sa DBD Car Aircon Pagawaan. Ito, hindi pwedeng hindi kasama mga Junakis. Sanakis, dala na humahabol. Ito, sana magawa na at napapakita namin sa inyo ang paggawa ng aming aircon problem. Pumasok muna ako dito sa loob. Ang init. Ang mga Junakis ko. Ito, shopper sila. Kasi gusto nila yan eh. Ayan. Mga Junakis Sanakis. Ito ang kagandahan nito. While waiting, pwede tayong pumunta. Dinala po namin dito yung aming sasakyan dahil may tumutunog na pag binubuksan po yung aircon niya, maingay. So, may nagsabi na bearing, may nagsabi na kung ano-ano. Kaya pumunta po kami dito sa car aircon specialist kay Mang Dan dahil siya po ang maaaring makatulong sa amin sa problema namin. Medyo matagal na po namin problema ito. Ito na po ang aming sasakyan. Sinisimulan na po nilang gawin. Kaya hinahanap po nila ang problema. Yan na po. Ford Escape po itong aming sasakyan. 2005. Sanakis, ang maaaring problema ng ating sasakyan ay tensioner. Yun po yung nag-automatic po siya kung mahigpit o maluwag sa fan belt. Siya po yung naghahawak, nag-hold sa fan belt natin. Ngayon po, babaklasin po yung gulong para po lumabas po yun. Para makita natin. Ito po yung problema, maluwag na po yung tensioner. Kaya makita mo, tunog. Kaya ganun mo, para makita yung tumutunog yung tensioner. Ito tensioner ha. At ma, tunog yan. Yan. Yan o. Yan, tumutunog sa tensioner.
po kami, kaya ito, hindi namin naisip kanina na pwede naman pala kami dito, may electric fan. May dala kami stroller, yan. Naibsan yung init namin. Sila po yung may-ari. Pag po hinanap niyo po yung kanilang shop, ito po, dito po yan. Mga Junakis, tapos na, nagawa na, napalitan na ng tension. Yan. Hindi na po maingay, normal na po siya. Tingnan niyo po. Ilang oras lang naman ang paghihintay, natapos din. Ilang oras? Yan, o, yan na po, umiikot na po siya na maayos. Yan na po siya. Ready. Mga Junakis, ito na po, tapos na po kami. Nakahinga na kami ng maluwag dahil naayos na kami yung sasakyan, 2 oras lang. Siyempre, natagalan lang tayo sa paghanap ng pyesa, pero tinulungan po nila kami na makamura sa pyesa. Ito po, may t-shirt pa kaming pauwi. Ayan. Thank you po sa DBD Pool Master. Thank you po. Mga Junakis, nagpunta po ako dito sa Wow Service Center dahil naghahang po yung aking Wow Magic Scene. Ini-testing pa po nila. May mga sale items po sila, ito yan. Ang laki po ng kamahal, ang laki ng kamuhurahan. 9.6 na lang may parties na. Ito po, dalawang parties po siya. Dating 12.5, 6,000 na lang po. Ito po, buy one take 165 po yan. Murang-mura na po. Kasi maraming hindi nakakalam dito. Yes. Mahirap daw po kasi Ayun, mahirap. Pero hindi, along EDSA lang eh. Nadadaanan naman, may parking lot naman. Kaya pa pwede. Okay, ayan, ang mga ano nila. Kasi madalang nakapunta rito, kaya tulad ko. Yan, dito po kayo bumili direct, pero may mga sale po. Hindi nyo po makikita sa mga department store itong mga sale items nila. Ito, mga Junakis, hindi ko nadala yung adapter. Kailangan i-test muna nila. Ang sabihin palad ko, hindi ko nadala yung adapter, hindi ko rin nadala yung remote. Makakalimutin ni Mama Mia. Pero hindi naman nila ako pinababayaan dito. Kasi hindi naman nila ako pinagalitan. Ano na lang ang dapat ko yan? Ay, ano na lang natin, ma'am. Babad na lang muna natin. Yun, iwanan ko na muna dahil masusunod pag nadaan ako dito, dadalhin ko yung adapter tsaka yung remote para mas makita yung problema. Hindi muna ako kakanta ha. Meron din pala silang mga iba't ibang klaseng product. Ayan. Ayan. espresso machine. Ano yan? Espresso machine lang. You want ano ma'am? Coffee. Oh, yung masarap na kape. No need ka pumunta lang ng Starbucks. Basta may kape ka lang. Ito, nagugutom na tayo. Pwede na tayo kumain. Smart. How much is your, this one? Yan ma'am, 10,495. And Ba- then meron tayong blender. Ano ma'am. pagkakaiba doon sa 3,000? Yun kasi ma'am, multi na yun ma'am. So kahit yung mga leafy vegetables, yung hard Kaya goods, niya. This one, yan naman Blender, how much You is that? have One, ma'am, smoothie. how much is that? 22,000 ma'am. Eh yun, parang alam ko to. Yan ma'am, slow juicer. Isu. Multi naman yun How ma'am. much is that? 18,000. Pero yun, 10,000. 90. Pero hindi kalawangin yun. Hindi ma'am, kasi titanium yung ano niya ma'am. Gamit. Yan. Iba meron din pala silang mga ano dito. May coffee maker pa sila. May palibreng kape, oh. Ang ganda nito. See you po. Punta po kayo dito, ha. Kuya, Hi! hanapin niyo po si Kuya.
Sabi niyo ako, natago ako sa loob. Kasi po yan, 50%, marami po. Buy one, take one. Yan. Ano naman po sila, accommodating. Hindi po kayo mapapahiya. Okay. Bye-bye. Nadaling ko na po itong remote ko sa Panasonic. Love you. Oh, wow, wow. Love you daw. Kuya, love you daw. Bye-bye. Yan. Bye-bye, Mama! Choo-choo! Tingnan po namin sa aming tahanan. Ayan, pagod na ang aming mga muchinak sa nakis. Kasama kasi, nagpagawa ng kotse na pagod. Tulog. Tulog ang puka.